in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. And may the blessings of the Almighty Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. Let's all stand and let us sing Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name And of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good afternoon po. Magandang hapon po mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ikalimang linggon po na tayo ng muling pagkabuhay. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Reverendo Monsignor Greg Vega, Pamilya Bacchiano, John Romel Di Mahano, Pamilya ni na June at Shirley Salangsang, St. Jude Village Community Pantry Sponsors, Mario Salamat at OG Salamat. Para sa kaarawan ni Anita C., para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Biog, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Charis Ermitanyo, Pamilya Paldeng, Ani Razon, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Yolanda Ramos, Lawrence Claros, Charis Ermitanyo. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Padre Marianito Malyari, Benson Ong Sr., Cleopas Guevara, Nicky Rose Bermudez, Jesus Navarro, Nilo Odan, Gloria Revalo, Cecilia Kiambao,
Emilio Guevara, Elizabeth Alarcon, Carmelita Tiglao, Ria Yu De Leon, Familia Kilantang, Victoria Luring Lakap. Para sa ligtas na paglalakbay para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Reverendo Padre Hermelito Elmer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Reverendo Padre Marius Roque, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mariano Campo, Belencio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Pepito Layog, Chomer Reyes, Teresita Manansala, Teresita Castro, Gerald Amado de Mata, Demetrio Simon, Leoncio Lagason, Nancy Ocampo, Jessie Cordero, Erlinda Manansala, Monica Sarmiento, Nenita Manabat, Placido Bondok, Florentino Senyor at Paz Salangsang, TUC, Lori Casabal, Antonia Benavides, Clarita Aison Suarez, Alma Padilla, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kagalingan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, datin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pagdating ni Saulo sa Jerusalem, sinikap niyang mapabilang sa mga alagad doon. Ngunit ang mga ito ay takot sa kanya at hindi makapaniwalang isa na siyang alagad. Subalit, isinama siya ni Bernabe sa mga apostol. Isinasalaysay niya sa kanila kung paano napakita ang Panginoon kay Saulo at nakipag-usap dito nang ito'y nasa daan. Sinabi rin niya si Saulo'y buong tapang na nangangaral sa Damasco sa pangalan ni Jesus. At mula noon, si Saulo'y kasama-sama nila sa Jerusalem at buong tapang na nangangaral doon sa pangalan ng Panginoon. Nakipag-usap din siya at nakipagtalo sa mga Helenista, kaya't tinangka nilang patayin siya. Nang malaman ito ng mga kapatid, dinala nila si Saulo sa Cesarea at pinauwi sa Tarso. Kaya't naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo at namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, pupurihin kita, poon ngayoy kami natitipon. Pupurihin kita poon ngayong kami natitipon. Sa harap ng masunuring mga lingkod mong hinirang, ang handog na panata ko ay doon ko iaalay. Magsasawa sa pagkain yaong mga nagdarahop, aawit ng pagpupuri, ang sa Diyos ay dudulog, buhay nila ay uunlad, sasagana silang lubos. Pupurihin kita'y poon ngayon kami natitipon. Sa dakilang Panginoon, ang lahat ay magbabalik, ang lahat ng mga lahi ay sasambang may pag-ibig. Mga ngayopapang lahat ang palalot mayayabang, ang lahat ng mga tao ay yuyuko sa may kapal, ang narito sa daigdig na nilikhang mamamatay. Pupurihin kita poon, ngayon kami natitipon. Maging lahing susunod pa ay sasambat maglilingkod at mayroong mga ngaral sa kanila tungkol sa Diyos. Sa lahat ng sisilang pa'y ganito ang ihahayag, sa hinirang niyang bansa ay Panginoon ang nagligtas. Pupurihin kita poon, ngayon kami natitipon. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga anak,
Huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Dito natin makikilalang tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos, sakali mang tayo isigin niyon. Sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi at alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo uusig sa ating budhi, panatag ang ating loob na makalalapit sa Diyos. Tinatanggap natin ang anumang ating hingin sa Kanya, sapagkat sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang nakalulugod sa Kanya. Ito ang Kanyang utos. Manalig tayo sa Kanyang anak na si Jesucristo at mag-ibigan gaya ng inuutos ni Kristo sa atin. Ang sumusunod sa mga utos ng Diyos ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. At sa pamamagitan ng Espiritong ipinagkaloob niya sa atin, ay malalaman natin na nananatili siya sa atin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, sa poon ay manatili, siya'y sa atin lalagi, mamungang maluwalhati. Sumainyong Panginoon, At sumainyo rin. pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking Ama ang tagapag-alaga." Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Napararangalan ng Ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sa gayo'y napatutunayang mga alagad ko kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Alam po ninyo, sadyang may mga tao po talagang halimbawang kapag walang signal ang cable sa bahay, lalong-lalo na kapag natagalan, walang signal ang cable. Kung minsan ang gagawin natin, tatanungin natin, magtatanong tayo sa tabing bahay. Atin ko bang signal? Ala. Ang iba sa atin madidismaya. Ang iba sa atin malulungkot sila. Lalong-lalo na ngayong pandemya. Naka-stay lahat tayo halos sa bahay. May mga tao din po, alam ninyo, kapag walang internet connection, walang wifi connection, disappointed sila. Parang namatayang bigla. Pero pag malakas ang connection, kahit maghapon magbabadyan, okay lang. Kahit maghapon magbabadyan, wala sa kanila, okay lang. Kahit hindi na kumain ang mga yan, kahit malipasan pa ng gutom. Tanong ko lang po, how does it feel without connection to the internet? How does it feel without connection to the internet? Siyempre, parang nawala ang isang bagay na pinapahalagahan mo sa buhay. It seems that something important or essential in our lives is lacking pag walang connection. Lalo na po ngayong pinagbabawal sa atin ang lumabas. Lalo na po ngayong ipinagbabawal sa atin ang lumabas dahil pa rin po sa bantang dulot ng pandemya ng coronavirus. We cannot function properly if our job is reliant or dependent on the internet. Kasi ngayon, halos sa mga nagtatrabaho, sa mga tao, work from home sila. Ito'y dahil na rin sa pandemya. Somehow our lives now is associated with the internet, Wi-Fi or signal sa cable yan. Bakit hindi po ninyo pansinin? Kapag nakalabas tayo ng bahay, nasa labas tayo ng bahay, we make it a point na dapat yung mga smartphones natin, may mga signal ang mga yan, may mga connection ang mga yan. We look for it. Why? Because we have to be connected. We need to be connected. Ngayon, ang bilis na po sa atin ang bilis na sa tao ngayon ang maghanap ng connection, ng connection. Ang dali sa atin ang maghanap ng signal natin. Mabilis, madali. Pero ito lang ang tanong ko. How about our desire to be connected with God? Concerned din ba natin? How about our desire to be connected with God? Do we always seek a connection with Him? Aligaga din po ba tayo sa Panginoon kung paano tayo nagiging aligaga sa paghahanap ng Wi-Fi connection, ng internet connection? In our gospel for this 5th Sunday of Easter, Jesus is telling all of us that He is the vine and we are the branches. Siya daw ang puno ng ubas at tayo ang kanyang mga sanga. And as such, we must always be connected with Him, with God. Pag hindi konektado ang buhay natin sa Kanya, ang lahat sa buhay natin walang halaga. Life without connection with God is meaningless. Life without connection with God is meaningless. Even if we have all the material wealth and power, it's still meaningless without God. Bakit di po ninyo pansinin yung iba sa atin pag umaga? Sanay silang nag-workout sila. Uling kakambalda na yan. Ne po? Ting haliwa, papansinan ko la. Ting parokyano, kaya ni King St. Jude, ang ginagawa nila, nagja-jogging dyan sa may oval. O kaya nag-walking sila. Pag umaga, kakambalda na eh. Konektado na lang. Pag hindi nila nagawa, parang mabigat ang katawan nila. Ang iba naman po sa atin, anong gagawin nila? Magdidilig ng halaman. Kaya magwawalis ang mga yan. Nakakatuwang isipin po, sa mga taong o sa mga parokyanong maririnig mo sa kanila na, Among, alam mo, hindi po buo ang araw ko pag hindi po ako nakapagsimba. Among, alam niyo po, parang may kulang sa araw ko kapag hindi po ako tumawag kay Lord o hindi po ako nakapagdasal o hindi po ako nakapagsimba. Parang mabigat ang katawan ko, sabi nila. Remember the dictum, the saying, the very words of St. Augustine, O Lord, my heart is restless until it rests in you.
Palisayang puso ko Ginoo, nung iya magsantong kay kamo, nga naniti, kingamanong si Suan damang. Dito po sa paris natin, dito sa ating parokya, may isang taong may sasakyan dito na palagi ko po siyang napapansin na nagbe-visit dito sa parokya. Minsan po, habang hinaayos ko, ang gamit ko sa loob ng sasakyan ko, nakita kong dumating ang taong ito. Pagbaba niya ng sasakyan, ito po kasi yung routine niya. Pag nagbe-visit siya dito, papasok siya dito sa parokya, magdarasal siya 5 to 10 minutes, and after that, lalabas siya. Lilipat po siya sa Garden of St. Jude, sa image ni St. Jude doon. Doon na naman siya magdarasal. Minsan nabigyan po ako ng pagkakataon na makausap ang taong ito dahil napansin ko, halos palagi siyang nandirito, nagbe-visit siya, nagdarasal siya. Nandito po siya noon, may sinusulat, intention sa harap ng office. At nilapitan ko siya, sabi ko sa kanya, Brad, napansin ko, palagi kang nagvi-visit dito. Kako sa kanya. Ito pong naging tugon niya sa akin. Sabi po niya, ikayo po yamong. Kayo po si Father. Tumango ako sa kanya. Bala na po siguro, aliwaya ko yung Father. Dahil bata ako. Mukhang bata lang ha. Mukhang bata lang po. Pero sa edad hindi na. Among, sabi niya sa akin, Father, 4 years na po akong devotee ni St. Jude. Sabi niya. Hindi ko alam tinanong ko nga siya, Father, 4 years na po akong deboto ni St. Jude. At walang hanggan ang pagpapasalamat ko po sa Kanya dahil tinulungan po niya ako sa mga dasal ko. Dahil iniligtas po ni St. Jude ang buhay ng mag-ina ko sa kamatayan. Sabi po niya, tapos tinuloy niya, nakikinig ako sa Kanya, Father, muntik na pong namatay ang mag-ina ko. Noong 8 months na buntis ang misis ko, biglang manganganak kasi po kulang sa buwan. Di po ba paniniwala natin yung mga dalubhasa sa medisina? Kahit pa man din po tayong hindi. Okay mo kanu, maski may manganak kang 7 months. Kitang 7th month, wag lang 8. Kapito, pero kitang kawalu, bawal nga, delikado. Yun nga po ang nangyari sa kanya, sa mag-ina niya. Akala ko po iiwan na ako ng mag-ina ko, Father. Noong nasa operating room po ang mag-ina ko, Father, balisang-balisa ako. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Tuliriw po ako. Hanggang sa naisip ko, Father, pupunta ako sa may chapel sa hospital. Nagtanong po ako sa information at itinuro sa akin yung chapel. Pagpasok ko po sa chapel, Father, pagkaupo ko po, biglang may nakita po akong isang maliit na istampita. Sabi niya. At nung basahin ko po yung istampita, ang nakalagay, a prayer in honor of Saint Jude Thaddeus. Dahil balisang-balisa po ako, sige po, paulit-ulit kong binabasa yung prayer ni Saint Jude. Tenandit mo po, nga nang makanyan, nandirito yung kapatid ko. At sinabihan ako, good news, okay na. Ligtas na ang mag-ina mo. Sabi niya sa akin, kaya pala, nagbi-visit siya dito. Walang hanggan po, utang na loob ko po kay St. Jude kung bakit iniligtas ng Diyos ang mag-ina ko dahil sa tulong niya sa mga panalangin niya. Father, 4 years old na po ang baby ko. Sabi niya, wow, this man would always find time to be connected with God through the intercession of our patron saint, St. Jude Thaddeus. Sana po tayong lahat, sana po tayong lahat, kung paano po sana natin pinapahalagahan yung Wi-Fi connection natin, yung internet connection natin, sana po mas lalo na sa Diyos natin, sa Panginoon natin. 4 po kaming magkakaklase, minsan, nabanggit ko na sa inyo, yung isa naming kaklase, si Father EJ, minsan nagkukwentuhan kaming 4, tapos may na-share siya sa amin, sabi niya, among ako, nga naniting kaklase ming pari, among Father ako, sabi niya, kwento niya, kung kailan ako pagod na pagod, doon ako mas humahanap ng oras, ng panahon, upang makapagdasal ako. Among ako, nung kapilan ko panamdaman, mapagal ko. Yung iba sa atin, hihiga na lang eh. Pero itong kaklase ko, wow, ang galing.
Nakaka-touch yung sinabi niya. Kung kailan na alam kong pagod na pagod ako, sagad na sagad ako, doon ako mas lalong nagdarasal. Sabi niya. So mahanap siya ng time, ng panahon upang makonect siya sa Panginoon. Minsan po na-share ko sa inyo ang mga katagang ito sa homilya ko. Minsan kako sa inyo, ang ibon, kapag inalisan mo ng hangin yan, hindi po makakahinga yan. Ang ibon, pag inalisan mo ng hangin yan, mamamatay yan. Kahit pa man din po ang isda. Ang isda, pag inalis mo sa tubig yan, mahihirapang huminga yan hanggang sa mamamatay yan. Kahit pa man din po tayo, ngayong kasagsagan ng coronavirus, ng pandemya, ngayong naglilitawan po pong mga iba't ibang mga variants nitong virus na ito, nitong COVID-19. Kahit tayo, diba, konektado na tayo sa face mask, sa face shield at sa mga alcohol natin. Hindi tayo lalabas ng bahay kung hindi mo dala-dala. Bayo ka lumwal, yan ang isipan mo eh. Face mask, face shield, alcohol. Sana din po, ganyan din tayo sa Diyos. Konektado tamo kaya, makatayid tamo kayo, uling itamo ing sanga, yaing tanaman ubas. Alam po ninyo, kapag ka ang buhay natin di konektado kay Kristo, walang saysay ang buhay mo. Kapag ka ang buhay natin hindi konektado sa Diyos, siguradong tayo ay mabibigatang lubos. Magsitayo pong lahat. Ating po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ng Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong kapatid, idalangin natin ngayon sa Ama na manatili po tayong kaugnay kay Jesus, ang puno ng ubas at mamunga ng sagana. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Naway panatilihin ng simbahang katolika ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa Kanyang bayan. Manalangin tayo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Nawa ang mga pinuno ng ating pamahalaan ay makatulad sa pagmamalasakit at pagdadamayan ng mga unang Kristiyano. Manalangin tayo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Naway makatanggap ng pagkandili at tulong ang mga may sakit, mga nalulungkot, mga inaapi, at mga malayo sa kanilang pamilya. Manalangin tayo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Ang mga naliligaw ng landas, nawa ang mga tumalikod sa Diyos ay makaranas ng pagpapatawad at pagtanggap. Manalangin tayo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Naway magkaisang lahat ng mga reliyoso at reliyosa sa pagsusulong ng kapayapaan sa mundo. Manalangin tayo. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ni na Reverendo Monsignor Greg Vega, ang pamilya Bacchiano, si John Romel Di Maano, pamilya ni na June at Shirley Salangsang, the St. Jude Village Community Pantry sponsors, at ang
at si Mario Salamat at si OJ Salamat. Para sa anibersaryo ng kaarawan ni Anita C. At para sa espesyal na kahilingan nina Leila Abyog, Emeline Guevara Angeles, pamilya nina Lenny na Tevelin Malang, Chariz Ermitanyo, pamilya Paldeng, Ani Razon, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya nina Yolanda Ramos, Lawrence Claros at si Chariz Ermitanyo. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Reverendo Padre Nitoy Malyari, Benson Ong Sr., Cleopas Guevara, Nikki Rose Bermudez, Jesus Navarro, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Elizabeth Alarcon, Carmelita Tiglao, Ria Yu De Leon, Familia Quilantang at si Victoria Lacap. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina, Reverendo Padre Hermelito Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Reverendo Padre Marius Roque, Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Rineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Pepito Layog, Jomer Reyes, Teresita Manansala, Teresita Castro, General Amado de Mata, Demetrio Simon, Leoncio Lagazon, Nancy Ocampo, Jessie Cordero, Erlinda Manansala, Monica Sarmiento, Nenita Manabat, Placido Bondok, Florentino Sr. at Paz Salangsang, Chu Si, Lori Casabar, Antonia Benavides, Carlita Aison Suarez, Alma Padilla at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din po, para sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para din sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa coronavirus, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoong aming buhay, dinggin mo kami. Atin po ngayon idalangin ang ating sariling kahilingan. Dinggin mo ang aming pagsamo, dakilang Ama. Gawin mo kaming mga tapat na saksi ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay, kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkaloob mo ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maaasahan ay siya ring umiral sa aming pamumuhay araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinigdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maaasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pangkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakikipagkapatid kay Jesus. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ay ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo." Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Ermelito, Marcelino, Marius at Norma. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat nagpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
mamunga ng masagana. Siya sa ama'y nagbigay ng karangalan. Tayo po. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mo kaming pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperatorum.
Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa mananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasawan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyoko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na tumubos at kumukop sa inyo, pakundangan sa pagkabuhay ni Jesucristo, ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayahang magpa sa walang hanggan. Amen. Kayong pinagkalooban ng manunubos ng walang maliw na kalayaan, ay pagkamtin nawa niya ng kanyang pamanang buhay na walang hanggan. Amen. Dahil kayo ay kaisa niyang bumangon mula sa kamatayan, pakundangan sa pananampalataya at binyag, kayo naway makatambal ng mga nasa kalangitan, pakundangan sa inyong mabuting pamumuhay, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.